Hello guys, good afternoon. And today's video ay gagawa tayo ng pineapple shake. So dahil sa mainit na panahon, swak na gumawa tayo ng pampalamig. At naisipan kong gumawa ng pineapple shake. So let's get started. I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. So ito yung mga ingredients na sa gagawin nating pineapple shake. So meron tayo ditong ice, then ang ating fresh pineapple, tayo pa ang nagbalat, at syempre slice na natin ng maliliit para ma-blend siya. Then ang ating sugar, ang ating milk, evap, and condensed milk. So ito lahat yung ating mga ingredients ng ating pineapple shake. Syempre gagamit tayo ng blender. Yan. Start sa ating pineapple shake. So unang-una, ilagay natin ang ating pineapple sa ating blender. Then, ang ating gatas. Limang sato lang. Then, ang ating condensed milk. Ay, masobra ka. So, i-blend muna natin siya kasama yung milk and pineapple para ma-blend yung pineapple. So, naka-saksak na. Okay, so durog na ang ating pineapple. Isunod natin ang ating sugar. Then, paunti-unti nating ilalagay ang ating ice or yellow. So, ito na yung ating natapos na pineapple shake. So, fresh na fresh ang ating pineapple galing pa sa farm. Yan. See you on my next upload, and do not forget to subscribe, like, and share this video. Thank you for watching. Bye.